Ba't naka-green? Bakit naka-green ka ngayon? Bago akong yellow. Bago to, Ba- bago. Oh, kaya pala. The only true wisdom is knowing you know nothing. So, By ay, Socrates. tanggalin mo nga yan. Hubarin mo yan. Abate. Socrates pala yan, ha?
Wetland Park, Hong Kong. Second time ko na pumunta dito. Napakaganda.